MT Novel Story, Kabanata 1241, Supreme Cultivation Secret Author, Moving Lai Ang mga tao sa aking palasyo sa dulo ng palasyo ay hindi madaling ay buli. Sa ulap at ambon, may malamig na ungol agad. Kaagad pagkatapos, isa pang malaking daliri ang tumusok sa isa pang kawalan, at bago nawasak ang santo, tumama ito sa dating daliri. Boom! Dalawang malalaking daliri ang nagdikit na ng malakas na ingay. Nag-vibrate ang tunog sa lahat ng direksyon, nakakabingi. Ang dalawang daliri ay bumagsak ng magkasama, na bumubuo ng isang kakila kilabot na resulta ng labanan, na nakakaapekto sa lahat ng direksyon, nakakabasag ng mga layer ng espasyo. Ang unang nagpasa ng bigat ay ang santok na siyang pinakamalapit sa shockwave, at direktang pinalipad ng libu-libong talampakan, kahit si Yukong ay medyo hindi matatag at napahiya. Si Luchen ang pangalawa na nagdusa. Medyo malayo siya sa santo, ngunit itinapon din siya sa hangin, nagsusuka ng dugo at nagdusa ng malubhang pinsala sa loob. Kung hindi dahil sa sobrang lakas ng pisikal na katawan ni Lu Chen, baka nabugbog siya sa shockwave on the spot. Bagamat ito ay nasa itaas ng langit, ang shockwave na dulot ng banggaan ng dalawang tunay na hari ay sobrang nakakatakot na naapektuhan pa nito ang daan-daang libong mga peregrino sa lupa. Ang dalawang tunay na hari ay pantay-pantay, at pagkatapos ng isang daliri, sila ay tumigil sa pag-atake. Gayunpaman, isa pang ulap at ambon ang lumitaw sa airspace na libu-libong milya. Sa bagong ulap at ambon, marami ring mga santo at tunay na hari. Nagkatinginan ng dalawang ulap at ambon mula sa malayo, at biglang sumiklab ang pagpatay, at nagkaroon ng malabong digmaan na malapit ng sumiklab. Gayunpaman, ang atensyon ng lahat ay wala sa dalawang ulap, ngunit kay Lu Chen. Hindi napatay ang guard ng Anwang's Mansion sa resulta ng labanan. Nakakamangha talaga. Siya ay nasa gitna ng labanan sa pagitan ng dalawang tunay na hari, kaya lohikal na hindi siya makakaligtas. Siya ba ay isang half-step god refiner? Bakit pakiramdam ko ay napakataas ng kanyang cultivation base? Panipi. Napakalakas ng kanyang pisikal na katawan, malamang na nasa kanya ang antas ng Venerable Ching Tian, kung hindi ay maaga siyang sumabog. Upang makayanan ang resulta ng labanan ng tunay na hari, tinatayang sapat na ang Venerable Ching Tian, at least kailangan mo ang katawan ng Venerable Golden Body. Daan-daang libong tao sa lupa ang nagulat at marami ang napag-usapan. Ang mga labis na nabigla ay hindi lamang ang mga taong kumakain ng melon, kundi pati na rin ang mga may-ari ng anpalas Palas at ng maupalas. Palas. Luchi, bakit napaka-tyrannical ng kanyang pisikal na katawan? Halos wala na sa ilalim ko, kahit nadalhin ko ang resulta ng labanan, malamang na masugitan ako ng husto. Nagulat at natuwa si Anyo, at tinitigan ng mabuti si Luchi, na may walang katapusang pagdududa sa kanyang puso. Gayunpaman, napakasaya niya na hindi patay si Luchi. Ang higit na nagpapasaya sa kanya ay dumating na ang kanyang ama, at lahat ng paghihirap na nasa harapan niya ay malulutas. Kasama ang kanyang ama dito, ang huling hari ay magkakaroon ng kalaban, at ang huling hari ay hindi mangangahas na magkamali ng basta-basta. Luchi, bakit buhay ka pa? Tumingin si Mo kay Luchen, halos magliyab ang kanyang mga mata. Nagkasundo kami, patay ka na at hindi ako patay. Uminom si Luce ng ilang nine patterns healing pills, pinindot ang sugat, at sinabing, I'm sorry, I have a very long lifespan. Namatay ka ng sampung libo, beses, ngunit buhay pa rin ako at sumipa. Hindi ka maglakas loob na uminom ng spirit essence liquid dito, kung hindi, makikita ni Anyu sa isang sulyap. Pare, tulungan mo akong patayin siya. Nagalit si Mo May dahil sa kahihiyan, at hindi siya nang ahas na. Tumakbo para makakilos, kaya kailangan niyang humingi ng tulong kay Mo Wang. Lumitaw si Haring An at gustong protektahan si Luchi, ngunit hindi siya ng ahas na tumakbo para ihatid ang pagkain. Mayor, huwag kang mag-alala, maya-maya mamamatay ang anak na ito, hindi pa huli ang lahat. Dumating ang boses ni Mo Wang at may bakas ng kawalan ng kakayahan sa kanyang tono. Luchi, nilampasan ni Anyu si Mo Mei, tumakbo sa gilid ni Luchen, inabot para suportahan ang gumuho na Luchi, kumuha ng tableta, at itinapat ito sa bibig ni Luchen, ito ang hilang eliksir mula sa aking anpalas, ito ay gumagana ng husto, lunukan mo ito ng mabilis at sugpuin ang panloob na pinsala. Hindi maginhawa para kay Luchen na tumangi, kaya maaari lamang niyang lunukan ang tableta. Ang tableta ay pumasok sa kanyang chan, ngunit ang epekto ay hindi masyadong maganda, mas masahol pa kaysa sa kanyang jiwen hilang pill. Ngunit sa sandaling ito, sa dalawang ulap, nagsimulang magharap ang dalawang tunay na hari. Sa mansion ni Prince Anne, kailan pa nagkaroon ng kakaibang mansion guard? Ito ang boses ng huling hari, malinaw na mababa ang kaharian, ngunit ang pisikal na katawan ay kasing lakas ng gininto ang kagalang-galang, mayroon ka bang napakalakas na diskarte sa pagsasanay sa katawan sa palasyo ng Anne Wang? Ang mansyon ng aking prinsipe Anne ay may lahat, hindi katulad ng iyong mansyon ng prinsipe mo na walang anuman. Sa ulap at ambon sa kabilang panig, lumabas ang mahinang boses ni Anne Wang. Haring Anne, may alitan ka sa aking anak bilang bantay, ibigay mo siya sa haring ito at tapos na ang usapin ngayon. Mo Wang, hindi ka pa ba nagigising? Ang haring ito ay hindi tinugis ang taong tumambangan sa akin kay Mo Mei, Ngunit naglakas loob kang ibuka ang iyong bibig at tanungin ang mahalagang taong ito, sinong nagbigay sa iyo ng tiwala. Maliit na gwardya ng mansyon, ikaw King An, hindi ka makikipag-away sa haring to dahil sa kanya, ba? Diba? Joke lang, ang haring ito at matagal na kayong may hinain, paano natin pag-uusapan ang mga sama ng loob? Mas mabuting magreklamo ng kaunti kaysa magreklamo. Ikaw haring an hindi mo naiintindihan ang katutuhanang ito, tama ba? Ang mga hinaing sa pagitan natin ay napakaraming hindi mabilang. Kung marami pang hinaing, sa tingin mo ba may pagkakaiba? Haring an, huwag kang magtoast o kumain ng masarap na alak. Mo Wang, huwag mong gawin iyan, gusto mo akong takutin, kwalipikado ka ba? Joke, hindi qualified ang haring ito. Gusto mo bang makipag-away sa hari? Panipi, no problem. Matagal na akong walang ginagawa. Kung gusto mong mag-practice kasama ako, wala na akong mahihiling pa. Panipi, okay, tingnan natin kung paano ka binugbog ng haring ito ngayon. Habang nag-uusap ang dalawang tunay na hari, lalo silang nasa sabik, at mayroon ng nakakatakot na aura na tumataas mula sa dalawang ulap, at napuno ang hangin ng nakamamatay na aura. Magsisimula na ang laban ng tunay na hari. Sa pugad ng demonyo, bawal kumilos ang tunay na hari. Nakalimutan na ba ninyong dalawa ang tuntuning ito? Biglang umalangaw-ngaw ang isang marilag na tinig sa pagitan ng langit at lupa tulad ng kulog na kumukulog sa langit na kumalat sa libu-libong milya. Ang paglitaw ng boses na iyon ay agad na pinigilan ang dalawang tunay na hari na naging dahilan upang ang dalawang tunay na hari ay hindi nang ahas na kumilos at hindi sila nang ahas na magsalitaman lang. Ang itsura ng boses na iyon ay naging dahilan upang mas tumahimik ang lahat sa eksena, hindi man lang naglakas loob na huminga. Kaninong boses ito? Nagpadala si Lucha ng audio transmission kay Anyo para magtanong. Ang Panginoon ng Demon Nest. Agad namang sumagot si Anyo na may sound transmission. Iyan ba ang hari ng angkan ng demonyo? Tanong. Ulit ni Luchen. Ang angkan ng demonyo natin, hindi ba natin alam na walang demonyong emperador? Nag-isip sandali si Anyu, at pagkatapos ay tumugon, gayon paman, ang Panginoon ng Demon Nest ay hindi ang Demon Emperor, ngunit ang Panginoon ng Demon Nest ang pinakamakapangyarihang totoong hari. Palihim na nakahinga ng maluwag si Luchen, mas mabuti para sa Yaozo kung wala ang Yao Wang. Kasi, wala raw emperador ng tao, kung may emperador ang lahi ng halimaw, paano magiging kalaban ng lahi ng halimaw ang lahi ng tao? Sa sandaling ito, hindi maiwasan ni Lu na isipin ang mga orc. Dahil, may emperador ang orc clan. Kung isang araw, mawala ang Great Emperor Sil at ang matandang Beast Emperor ay nagmamadaling lumabas sa Town Beast Mountain, isa itong sakuna para sa sangkatauhan. Muling naisip ni Lu ang Spirit Emperor of the Spirit Race. Kung ang matandang Beast Emperor ay lumabas sa Gensho Mountain, tutulungan ba siya ng Spirit Emperor? Ang kaisipang ito ay sumagi sa isip ni Lu Chen ng walang pag-aalinlangan. Si Ling Huang ay hindi ang emperador ng sangkatauhan at siya ay may alitan kay Emperor Feng Yao, kaya hindi masyadong matali nung maglagay ng pag-asa kay Ling Huang. Kabanata 1242, Supreme Cultivation Secret Author, Mu Feng Lai sa hinaharap na digmaan ng tao hayop, ang sangkatauhan ay dapat magkaroon ng isang taong pinangalan ng emperador, kung hindi, ang sangkatauhan ay walang alinlangan na matatalo. Sino ang may kakayahang makoronahan bilang emperador? Hindi malinaw si Lu Chen tungkol sa sitwasyon sa Central Continent. Ngunit ang sitwasyon sa Eastern Wasteland ay malinaw sa isang sulyap. Mayroong dalawang tao na malamang na makoronahan bilang emperador. Ang isa ay si Mengyuk, 9-star talent, unicorn martial veins, walang vision, only combat body, extraordinary talent, world class talent, strong combat power, not even under Luchen. Bukod dito, ang maliwanag na buwan at kapanganakan ay parehong dumating, kasama ang kanilang sariling mga natal beast na isang tanda ng Emperor of Beasts. Kapag lumaki na si Mungyo, kung hindi siya makoronahan bilang emperador, walang dahilan para sa langit. Ang isa pa ay ang master domineering the wish ni Lu Chen. Ang nangingibabaw na tunay na tao ay dating isang batang emperador na panla na may magandang kinabukasan. Nakakalungkot lang na ang mapagmataas na tunay na tao ay may mga tinatagong panganib sa kanyang katawan na hindi pa at ang kanyang dantian ay tumatagas araw-araw na humahad lang sa kinabukasan ng martial arts ng totoong tao. Ngayon, ang pagtagas ay naayos na ni Lu Chen, at ang kabisera ng Emperor Miao ay maaaring muling lumitaw. Kahit na lumipas ang libu-libong taon, ang buhay ng nangingibabaw na tunay na tao ay hindi nag-expire, ang tao ay hindi pagganap na tumatanda, at ang kanyang talento ay napanatiling pa rin, siya ay isang matandang panla ng emperador. Bagamat ang nangingibabaw na tunay na tao ay nakaligtaan ang gininto ang panahon ng paglilinang at hindi kasing dali ng mga kabataan na mapabuti ang kanilang paglilinang, ngunit hanggat ang mga mapagkukunan ay sapat, kung may isa pang pagkakataon, mayroon pa rin pagkakataon na makalusot. Kung ang nangingibabaw na tunay na tao ay maaaring maging tunay na hari sa lalong madaling panahon, hindi imposibleng maging emperador kapag siya ay matanda na. Kung hindi lalabas ang Panginoon para pigilan ito, at kung gagawin yung dalawa, hindi ba ang pugad ng demonyo ay dudurog sa inyo? Sa oras na ito, muling dumating ang boses ng Lord of the Demon Nest na may malungkot na tono. Ang nasasakupan ay may kasalanan. Sabay na sumang-ayon sina Haring anat at Haring Mo. Sa kasalukuyan, ang aming halimaw Clan ay nasa isang mahirap na sitwasyon. Walang pag-unlad sa digmaan doon. Kahit sinong, tunay na hari ay ang haligi ng halimaw Clan at sila ay kailangang kailangan. Medyo malupit ang tono ng Lord of the Demon Nest at pinagsabihan niya, kayong mga tunay na hari ay dapat magkaisa at magsanib pwersa sa labas ng mundo, sa halip na mag sa isa't isa at ubusin ang sigla ng ating angka ng demonyo. Naiintindihan ng mga nasasakupan, sabay ulit na tumugon sina King An at King Moe. Karaniwan kang lumalaban ng hayagan at palihim, at walang pakialam ang Panginoong ito, ngunit kung may kinalaman ito sa pakikipaglaban sa pagitan ng mga tunay na hari, hinding-hindi ito papayagan ng Panginoong ito. Muling sumigaw ang Panginoon ng demonyo, maraming tunay na hari ng aking angkan ng demonyo, at walang mga bago. Kung pareho kayong natalo, ang Panginoong ito ay magpapawala na lang sa inyong dalawa. Hindi manggawhas ang mga nasasakupan. Sumagot si na Haring anat at Haring Mo na may nanginginig na boses. Mo Wang, pakikontrol ng mabuti ang iyong anak, huwag gagawa ng anumang bagay na labis na kabalbalan, kung hindi, huwag mong sisihin ang Panginoon sa pagiging walang awa sa iyong pamilya mo. Biglang tumalikod ang Panginoon ng demonyo at sinundot ang huling hari, at ang kanyang tono ay lubhang nagbabanta. Sumunod ang mga nasasakupan, lalong nang ang boses ng huling hari. Madilim na wika. Sa oras na ito, ang rurok ng mga salita ng Demon Lord ay bumalik muli, lumingon kay Anyo, ngunit ang kanyang tono ay huminahon, at lahat ng kalupitan at pagbabanta ay nawala. Narito na ang mga maitim na salita, pakiusap turuan ng demonyo. Bagamat hindi nakikita ni Anyo ang Demon Lord, yumuko pa rin siya patungo sa kanluran, dahil doon naruroon ang Demon Lord's Palace. Ang Spirit Spiral Cave ay bubuksan sa lalong madaling panahon at lahat ng mga panla ng halimaw ang unang papasok. Umaasa ang Panginoon na ikaw ang unang makapasok sa Whirlpool at makakakuha ng pinakamaraming swerte. Marahan na sinabi ng demonyong Panginoon bilang pinakabatang emperador na panla ng angkan ng demonyo, ikaw ay ginto na at ikaw ay nasa paningin ng pagiging isang santo. Kapag ikaw ay naging isang tunay na hari, ikaw ang may pinakamagandang pagkakataon na makoronahan bilang emperador. Ginagawa ni Anyo ang kanyang makakaya. Sabi ni Anyo, hindi ito tungkol sa paggawa ng iyong makakaya, ngunit tungkol sa paggawa nito. Muling sinabi ng demonyong Panginoon, lahat ng matataas na opisyal ng angkan ng demonyo ay umaasa na ang malaking swerte ay babagsak sa iyo, kaya huwag mong pababayaan ang lahat. Sumunod si Anyo. Walang choice si Anyo kundi sabihin iyon. Panginoon, hinihintay ko ang iyong mabuting balita. Ito ang huling pangungusap ng Panginoon ng Demonyo at wala ng tunog pagkatapos noon. Ewer, umuwi ka na. Bumagsak ang boses ni Haringan, unti-unting naglaho ang ulap at ambon na kinaroroonan niya at naglaho ang mga tao sa ulap at ambon. Inakay din ni Anyo si Luchen, kasama si Jienbo at ang mga gwardya. Gayunpaman, ang mga ulap at ambon ay nasa panig pa rin ni King Mo, at ang partido ni King Mo ay hindi pa umaatres, tila may gagawin pa. Tumingin si Mo Mei sa mga ulap at ambon sa itaas, at nang siya ay nag-aalinlangan, dumating ang boses ni Mo Wang, Mayor, ano ang hindi karaniwan mong ginawa para maalarma ang Demon Lord? Siguro, bahagyang nagbago ang kutis ni Mo Mei, at sumagot siya ng hindi natural. Imposible! Imposibleng abalahin ng isang maliit na gwardya ang Demon Lord. Dapat may tinatago ka sa akin. Ang Doomsday ay hindi naniniwala dito. Kung may gagawin ang aking anak, hindi ako maglakas loob na itago ito sa aking ama. Namilog ang mga mata ni Momi, at nagsimula siyang hindi mapalagay. Natural na alam niya sa kanyang puso kung bakit pinangalanan ng demonyong Panginoon ang kanyang. Huling pamilya at sigurado siyang nabunyag na ang kanyang pagpatay kay Anyuk, at siya ay kinasuhan ng Panginoong Demonyo sa harap ng Panginoon ng Demonyo. Hindi ko pa alam ang ugali mo. Siguradong may ginawa ka sa pamilyang An at ang Demonyong Panginoon ay lumapit sa akin para balon ako. Sa tingin mo ba masungit ang Panginoon ng Demonyo? Medyo nagalit ang huling hari, maging. Sa totoo lang, pribado mo bang pinupuntirya si Anyo? Hindi. Hindi nang ahas na aminin ito ni Momay, sa takot na parusahan siya ng kanyang ama ng batas ng pamilya. Huwag mo akong isiping tanga, alam na alam ko, kapag nabantaan si Anyo ay maaalarma ang demonyo. Muling sinabi ni Mo Wang, maging tapat ka, may nagawa ka na ba kay Anyo? Hindi, hindi pa rin nangangahas na aminin si Mo Mabuti pang umamin ka, kung hindi ay itatago ako sa dilim at hindi ko alam kung paano haharapin ang Panginoong Demonyo. Kapag nagalit ang Panginoon ng Demonyo, masisira ang ating pamilya. Sa voice transmission ng huling hari, grabe ang tono. Ako, minsan kong tinambangan si Anyu, pero nabigo, pero matagal na. Natakot si Momi, kaya kinailangan niyang sabihin ang totoo. Ikaw, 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 ginawa mo talaga. Galit na galit si Haring Mo, noon, si Haring An ay mahina at hindi pinahahalagahan ng Panginoon ng Demonyo, kaya baliwala na, ngunit ngayong nagsalita na ang pamilya ni An, iba na ang sitwasyon. Napunta si Anyo sa Dunhuang Secret Realm at nakakuha ng magandang pagkakataon. Binago niya ang kanyang katawan at naging isang Demon Clan Emperor. Anong multo, mapait na sabi ni Mo Ngayon, si Anyo ang pinakabatang Emperor Miao at lubos na pinahahalagahan ng mataas na antas ng angkan ng demonyo. Ang hari ng An ay bumangon din kasabay ng pagtaas ng tubig at may mas maraming boses sa pugad ng demonyo. Bumantong ini nga si Mo Wang, alam ng Demon Lord na gusto mong patayin si Anyo kaya dapat ay may masamang impresyon siya sa ating Mo Palace. Sa hinaharap bababa ang aking status sa harap ng Demon Lord. Pare, ano ang dapat nating gawin? Tanong ni Mo Mei, maliban na lang kung magiging dimiyaw ka rin kung gayon ang sitwasyon ay maaaring baligtarin. Pero, paano ako magiging dimiyaw? Ikaw ay orihinal na isang first class na talento. Spiritual na Whirlpool Cave, nariyan na ang iyong huling pagkakataon. Hanggat ikaw ang unang pumasok sa Whirlpool ng hangin at manalo sa pagpapala ng malaking swerte, malaki ang tsansa mong maging bagong emperador ng angka ng demonyo. Ang unang batch ng mga tao na pumasok sa Lingshan Cave ay pawang di Sila ang may pinakamalaking pagkakataon na makapasok sa Sichuan Cave, at ako ay nasa pangalawang batch na pumasok sa kweba. Napakaraming tao, ngunit ang pagkakataon ay masyadong kakaunti. Hahanap ako ng paraan para ayusin na ikaw ang unang batch na makapasok muna sa Lingshan Cave, para matiyak na magkakaroon ka ng pagkakataong katulad ng mga seedling ng emperador na iyon. Kung ganoon nga, I will try my best to be the first to enter the vortex and win the lock of the demon clan. Okay, kung magtagumpay ka, tiyak na papaboran ka ng mga nakatataas sa angkan ng demonyo, at magkakaroon ako ng tiwala sa harap ng Panginoong Demonyo sa hinaharap. Magtatagaumpay ako, bueno, naniniwala akong magtatagumpay ka, ngunit inatake mo si Anyo nang hindi sinasabi sa akin at inilagay ang aking pamilya sa isang pasibong posisyon. Dapat kang maparusahan ng batas ng pamilya. Ah, Kabanata 1243, Supreme Cultivation Secret offer Moving Line. Sa loob ng maraming araw, gumalagala si Lu Chen sa Demon Nest, nakakakita ng maraming bagay-bagay. Sa partikular, gusto niyang bumisita sa iba't ibang mga tindahan sa Demon's Nest, kung saan maraming lahi ng tao ang walang wala. Gayunpaman, walang pera si Lu Chen para bilhin ito, kaya hindi siya nang ahas na bilhin ito, at hindi na niya kailangan. Dahil, natatakot si Anyu na may mangyari sa kanya, kaya't sumama siya sa pamimili araw-araw, Ngunit mula nang magkaroon ng kaguluhan sa gitnang plaza, nawalan siya ng loob at hindi nang ahas na muling maghanap ng mali. Sa madidilim na salita sa paligid niya, ayaw ipakita ni Lu Chen ang kanyang mga sekreto, kaya't paano siya maglakas loob na bumili ng mga bagay ng walang pinipili. Tungkol naman sa mga tindahan sa Yao Chao, iyong mga bagay na hindi matatagpuan sa lupa, kahit na mga henyo at kayamanan, ay karaniwan na sa paningin ni Anyo dahil mayroon ang kanyang pamilya. Kung gusto ni Luchen, maaari siyang direktang pumunta sa bodega ng Prince Anne's Mansion at makuha ang lahat ng gusto niya. Bagaman, siya ay isang maliit na bantay lamang, hindi siya pinatawag ni Haring Anne, at hindi niya alam kung ano ang hitsura ni Haring Anne. Ngunit mula sa tono ni Anyuk, alam na lubos na nasisiyahan si Anne Wang sa kanyang pagganap, inalagaan siya, at handang linangin siya, at inutusan ang kaban ng bayan na bigyan siya ng mataas na autoridad. Basta may kailangan siya, basta meron sa bodega ng mansion ni Prince Anne, makukuha niya. Gayunpaman, ang dalawang bagay na pinakagusto niya ay hindi natagpuan sa buong Demon Nest o sa Prince Anne's Mansion. Ang una ay ang natutunaw na spirit fruit. Ang pangalawa ay ang fish demon grass. Bagamat bihira ang natutunaw na bunga ng espiritu, ang aktual na paggamit nito ay napaka monotonous. Ginagamit lamang ito upang ayusin ang kakayahang umangkop ng espiritual na enerhiya, at karamihan sa mga tao ay hindi ito kailangan, kaya hindi ito itinuturing na isang kayamanan. Gayunpaman, dahil sa kanyang katayuan, si Lu Chen ay tumingin lamang sa paligid at hindi maglakas loob na magtanong tungkol sa natutunaw na prutas. Dahil ang lahi ng tao o ang lahi ng halimaw ay hindi nangangailangan ng natutunaw na bunga ng espirito, tanging ang lahi ng espiritu ang may pangangailangan. Bilang isang mababang antas na halimaw na mandirigma, kung tatanungin niya ang bagay na ito, hindi may iwas ang pagdudahan siya ni Anyu. Tungkol naman sa fish demon grass, kahit na hindi ito gaanong magagamit, ito ay isang espesyalidad ng angkan ng demonyo, at ito rin ay isang panggamot na material para sa isang espesyal na elixir, kaya naglakas loob si Chen na tanungin si Anyu. Hindi ikaw si Danshiyo, bakit mo hinahanap ang fish demon grass? Tanong pabalik ni Anyu. Mayroon akong kaibigan sa Hanksen City, si Dan Shio, na nangangailangan ng fish demon grass. Gusto kong maghanap ng para sa kanya at ibigay ito sa kanya kapag may pagkakataon ako. Casual na nakahanap ng dahilan si Luchen para ay prevaricate si Anyu. Kahit na ang isda demonyo damo ay hindi isang kayamanan, ito ay hindi madaling mahanap dahil ito ay hindi nagkakahalaga ng magkano at walang sino man ang naghahanap para dito. Naisip ito ni Anyo, at pagkatapos ay sinabi, sa pagkakaalam ko, may fish demon grass sa Yaohei River, ngunit bawal ang lugar na iyon, hindi tayo makakapunta doon. Oh, di ba nasa Yaohei si eldest young master? Noon lamang naisip ni Lu Chen si Ansi, at noon lamang niya ito lihim na pinagsisihan. Pumunta si Ansi sa Yaohei para magsanay, at gusto siyang dalhin doon, ngunit sa kasamaang palad ay tumanggi siya. Kung alam niya lang na may fish demon grass sa Yaohei River, ni ayaw niyang gamitin iyon, kaya umalis na lang siya kasama si Ansi at nanatili sa mansyon ni Anwang para manligaw. Kung gusto mo talaga ng fish demon grass, maaari kitang dalhin sa Yaohei River para hanapin si Kuya Ansi. Talagang sinabi ito ni Anyo, gayon pa man, magbubukas na ang Lingshan Cave. Gusto kong pumunta sa Lingshan Cave, ngunit hindi ako makakapunta sa Yaohei. Ayos lang, pupunta ako sa Yaohei magisa. isa Sabi ni Shen, Hindi, kung hindi kita dinadala doon, hindi ka man lang makapasok sa gilid ng Demon River. Mabilis na sinabi ni Anyok, ang gilid ng Yaohei River ay isang restricted area at ang lugar ay napakalaki. May mga bantay mula sa Yaohei River. Kung pumasok ka sa restricted area ng walang autorisasyon, papatayin ka ng mga guard ng walang pag-aalinlangan, tingnan mo si Ansi kuya. Ano ang cultivation level ng Yaohe Guard? Tanong ulit ni Lu Chen. Madilim na wika, Saint Realm. Lu Chen. Noong una, pinagpantasahan ni Lu Chen na kung ang bantay ng Yaohe River ay hindi mataas ang antas, magkakaroon siya ng paraan para lituhin siya o pilitin siyang pumasok, tulad ng Panginoon ng Lupa, ang Panginoon ng Asul na Langit, o maging ang Panginoon ng Gininto ang Katawan. Pero diretsyong Santo ang guard kaya wala siyang magawa. Sa harap ng ganap na lakas, ang lahat ng mga kasanayan ay mga ulap lamang. Kalimutan mo na, hihintayin kitang lumabas sa Lingshan Cave. Walang pagpipilian si Lu Chen kundi sabihin iyon. Okay, lumabas tayo sa Lingshan Cave at pumunta sa Yao Sabi ni An kami, Lingshan Cave? Ano ang ibig mong sabihin? Medyo nagulat si Lu Chen. Tama, ang ibig kong sabihin ay sabay tayong pumasok sa Spirit Spiral Cave. Tumango si Anyo at sinabi, Ako, isa't kalahating hakbang na ako sa larangan ng pagdadalisay ng mga Diyos, kaya kwalipikado akong pumasok. Saglit na natigilan si Luchen, at pagkatapos ay nagsalita sa napakagulong paraan. Hindi ka kwalipikadong pumasok sa Kweba, ngunit kwalipikado akong dalhin ka sa kuweba. May pagkakataon kang makita ang mga sekreto ng Spiritual Whirlpool Cave kasama ko. Bahagyang umiti si Anyo, at sinabi, walang maraming panla ng emperador sa angkan ng demonyo, ngunit ang mga panla ng emperador ay may maraming pribilehiyo. Ang bawat panla ng emperador ay maaaring magdala ng isang makapangyarihang tagasunod sa kuweba. Protektahan At orihinal kung pinili si kapatid na Ansi, ngunit si kapatid na Ansi ay kailangang pumunta sa Yaohei, kaya binigyan kita ng pagkakataong ito. Nakaramdam ka ba ng labis na pagtataka at pagtataka? Panipi. Ah, ha, ito ay talagang isang sorpresa, talagang isang sorpresa. Panipi. Natigilan si Luchen at saka ngumiti, ngunit kahit anong ngiti niya, para itong isang pilit ng ngiti. Ang Lingshan Cave ay ang kuweba ng kayamanan ng lahi ng halimaw, at may mga kayamanan at pagkakataong eksklusibo sa lahi ng halimaw, ngunit siya ay lahi ng tao. Halos hindi ma-enjoy ng lahi ng tao ang mga bagay na eksklusibo sa lahi ng halimaw, kaya tumakbo siya papasok at nanloko. Gayon paman, nahulog na sa kanya ang mabuting hangarin ni Anyo, ano ang magagawa niya. Ang Lingshan Cave ay isang bagay na bawat halimaw warrior ay gustong pumasok, kaya lang makakagat niya ang bala at sabihing oo. Nitong mga nakaraang araw, medyo kakaiba ang ekspresyon ni Anyo, at marahil ay may mga pagdududa siya sa kanyang pagkatao. Kung tatanggi siya sa mahusay na trabahong ito, siya ay magiging inilalantad ang kanyang sarili. Ang Spiritual Spiral Cave ay nagbubukas minsan bawat daang taon. Tanging mga martial arts talents mula sa Demon Nest ang maaaring makapasok. Ang mga mandirigma sa labas ng Demon Nest ay talagang walang pagkakataon. Sinabi muli ni Anyu, ang Lingshan Cave ay ang kweba ng kayamanan ng angkan ng halimaw, na maaaring makaipon ng swerte ng angkan ng halimaw. Kung sino ang unang makapasok sa whirlpool ng treasure cave ay makakakuha ng siglong lumang swerte na naipon sa treasure cave. Panipi, ang sino mang maaaring manalo ng isang daang taon ng swerte ay may napakataas na pagkakataon na maging isang tunay na hari at kahit na may posibilidad na maging isang emperador. Panipi, kaya ang pinakamataas na antas, nang Yaozo ay nagtakda ng limitasyon sa bilang ng mga tao sa ang Spirit Spiral Cave, hindi pinapayagan ang napakaraming mandirigma na makapasok at hindi rin pinapayagan ang mga mandirigma na mas matanda sa edad na makapasok upang hindi aksidenteng matamaan ng mga mandirigma na may mababang talento at maalis ang isang daang taon ng swerte. Iyon ay malaki ang pagkatalo ng Yaozo. Panipi Ito rin ang dahilan kung bakit gusto ng mga nakatataas ng Yaozo na si Dimiao ang unang pumasok sa kweba. Panipi dahil si Dimiao ay nanalo ng isang daang taon ng swerte, walang suspense na maging isang tunay na hari at mas mataas pa ang posibilidad na maging emperador. Nang marinig ito ni Lu Chen, biglang napagtanto ni Lu Chen, maaaring gusto ng Panginoon ng demonyo na ikaw ang unang pumasok sa puyo ng tubig. Ikaw ang pinakabatang emperador na panla. Kung mas bata ka, mas malaki ang posibilidad na makoronahan kang emperador. Iyon ang ibig sabihin. Tumango si Anyo, hindi ka ba natatakot na manakawin ng swerte ko sa loob ng isang daang taon? Biglang tanong ni Lu Chen. Huwag kang matakot, malaki ang potensyal mo, not to mention na galing ka pa sa anwang palas ko. Kung manalo ka ng isang daang taon ng swerte, habang nagsasalita si Anyo, biglang nagbago ang usapan, at malalim ang kahulugan, ang swerte sa Lingshan Cave ay exclusive sa mga Yaozo, at mapapala lamang sa mga Yaozo. Kung hindi sila miyembro ng kanilang sariling angkan, kahit kung sila ang unang pumasok sa puyo ng tubig, hindi sila makikilala ng puyo ng tubig, at hindi nila makukuha ang siglong swerte ng angkan ng halimaw. Kabanata 1244, Supreme Cultivation Secret offer Moving Line. Miss, don't worry, hindi ako ang mauunang papasok sa vortex. Kung gusto mong pumasok, papasok ka. Matapos marinig ang mga salita ni Anyuk, sinabi iyon ni Lu Chen. Alam ni Lu Chen na si Anyo ay kumakatok sa gilid na nagbabalak na talunin siya. Ngunit wala siyang interes sa swerte sa isang siglo, hindi banggitin ang eksklusibong swerte ng lahi ng halimaw, kahit na ito ay pangkalahatang swerte, ang lahi ng tao ay magagamit din ito, at hindi niya ito gusto. Dahil, mayroon siyang anim na niche box sa kanyang kamay na bawat isa ay may sampung libong taon ng swerte. Isang daang taon ng pagkalkula ng gas isang bola ah. Nakakalungkot lang na ang practice niya ay Julong gaijo na hindi naman galing sa Yuanwo Continent kaya hindi siya naapektuhan ng swerte ng Yuanwo Continent. Kung hindi, matagal na niyang binuksan ang altar ng langit, lupa, at mga tao, at sinipsip ang isang daang libong taong swerte sa kahon ng altar para wala ng latak. Bakit hindi ka muna pumasok? Tanong sa madilim na wika. Dahil, Umaasa akong manalo si Miss ng isang daang taong swerte, maging isang tunay na hari at maging isang emperador sa hinaharap. Ngumiti si Luchen at sinabi, sa akin naman, napakababa ng aking kaharian. Kahit na manalo ako ng isang daang taon ng swerte, hindi ito makakatulong ng malaki. Sayang, ipinagkaloob ang titulo ng emperador, hindi ako nang ahas na isipin ito. Ang angka ng demonyo ay walang sapat na swerte sa nakalipas na isang daang libong taon at walang sino man ang nakoronahan bilang emperador. Bamantong hininga si Anyo, at saka sinabi, gayon paman, gusto ko talagang maging isang tunay na hari. Hanggat may isa pang tunay na hari sa mansyon ni Anwang, ang kanyang posisyon sa pugad ng demonyo ay magiging permanente, at hindi na siya aapihin ng iba, mga tunay na hari. Kaya kung mamuhay ng matiwasay sa tahanan. Talagang makukuha ni Miss ang hiling niya. Gayunpaman, maraming kompetisyon. Ang bawat panla ng emperador ay nais na maging unang pumasok sa puyo ng tubig. Ako ay isang bagong emperador na panla na may mahinang pundasyon. Mahirap makipagkompetensya sa mga matandang panla ng emperador na iyon. Ilang taon na ang iba pang mga panla ng emperador. Lahat sila ay wala pang limampung taong gulang at ang bunso ay tatlumpung taon na. Hindi naman iyon masyadong matanda, paano naman si D. Si Miao na mahigit isang daang taong gulang na. Ang mga mahigit limampung taong gulang ay may napakataas na kaharian, at ang iba ay nagiging hari pa. Hindi sila pinapayagang makapasok sa Lingshan Cave kung hindi ay hindi makakalaban ang batang si D. Miao. Panipi, kung gayon, anong kaharian ang mga sidling ng emperador na pinapayagang makapasok sa kuweba? Lahat ito ay mga gintong estatwa. Walang mga santo. Hindi, sa ilalim ng edad na limampo, paanong napakadaling maging santo. Ang aming lahi ng halimaw ay may kaunting mga mapagkukunan ng tableta, kaya't napakabuti ng makapagtanim ng gininto ang katawan bago ang edad na limampo. Mahina magtanong, Miss, ilang taon ka na ngayong taon? Ano ba ang hinihingi mo nito? Wala ka bang mata? Hindi mo ba nakikita ang sarili mo? Panipi, ako ay colorblind. Madilim na wika. Matagal na sinakal ni Luchen si Anyo bago siya bumulong, labing walo na ako sa taong ito, at ako ang pinakabatang emperador ni Yao sa kasaysayan ng Yao Biglang namulat si Luchen, napakabata pala ni Miss. Nang makita ang ekspresyon ni Luchen, hindi mapigilan ni Anyo na makaramdam ng pagtatampo, sa iyong paningin, matanda na ba ako? Hindi totoo yun, hindi ko lang akalain na mas bata si Miss sa inaakala ko. Ilang taon na ako sa tingin mo? Hindi ganoon katanda, talaga. Sabihin mo sa akin ang totoo, kung hindi, hindi kita bibitawan. Naglakas-loob akong magmura, sa aking imahinasyon, napakabata pa ni Miss. Gaano ka bata? Ito, iyan. Ouch. Miss, bakit mo ako ginugulo? Pagkalipas ng ilang araw, sa ilalim ng tuktok sa kanluran ng pugad ng demonyo, mayroong isang malaking kweba at maraming mga mandirigma ng demonyo ang nagtipon sa labas ng kweba. Ngayon ang malaking araw para sa pagbubukas ng Lingshan Cave. Dumating na ang lahat ng Emperor lang na wala pang limampung taong gulang at mayroon ding grupo ng mga mahuhusay na martial arts talents. Ang malaking kweba na iyon ay ang Lingshan Cave at ang pasukan ng kweba ay sarado ng malalaking bato at ipinagbabawal. Bawat daang taon, tatanggalin ng Demonyong Master ang paghihigpit, kung hindi, walang makakapasok sa kweba. Mayroong pinakamataas na limitasyon sa swerte ng Lingshan Cave, maaari lamang itong Maipan sa loob ng isang daang taon, at pagkatapos ay hindi na ito muling bubuti. Kung walang pinakamataas na limitasyon, ang Spirit Lock ng Lingshan Cave ay hindi tatagal ng sampung libong taon, at hindi ito bubuksan ng Yaozo. Sa sampung libong taong swerte, hindi banggitin ang pagiging isang emperador, posible na maging isang emperador. Totoo nga, tulad ng sinabi ni Anyuk, ang unang batch ng Yaozo, Emperor Miao na pumasok sa kuweba ay binubuo ng higit sa isang dosenang tao, na lahat ay wala pang limampung taong gulang, ngunit sila ay talagang napakabata. Ang bawat isa sa mga tinatawag na matandang Emperor Seedlings ay halos may mukha ng kabataan, at sila ay tumingin lamang sa kanilang dalawampot. Ang kanilang mataas na paglilinang ay naantala ang pagtanda, at lahat sila ay napanatili ang hitsura ng panahon ng Jinzen. Bawat Emperor Miao ay may kasamang katulong, at ang mga attendant na iyon ay may limitasyon din sa edad, lahat sila ay wala pang limampung taong gulang, at ang kanilang cultivation base ay medyo mataas, halos ang Qingtian Venerable. Mayroon lamang isang tagasunod na ang kaharian ay partikular na mataas, tulad ng mga sidlang na ito ng emperador, siya ay talagang isang gininto ang katawan na kagalang-galang. Babae ang attendant na iyon, eksakto si Momi. At ang emperor sidling na iyon ay hindi. Pambihira, malamang na hindi siya makakalaban ng ibang emperor sidlangs, at napakaliit na manalo ng isang siglo ng swerte, kaya sinamantala na lang niya ang hari at dinala si Momi para subukan ang kanyang kapalaran. Kung hindi, hinding-hindi hahayaan ng Emperador Miao na iyon na maging tagasunod niya ang isang gintong kagalang-galang. Ang ganoong kalakas na tagasunod ay hindi niya pinagkakatiwalaan kung may pagkakataong maunang makapasok sa puyo ng tubig, sino ang makakasiguro na ang tagasunod na ito ay kukuha ng pagkakataon. Sa lahat ng entourage ni Di Miao, tanging ang entourage ni Anyu ang may pinakamababang kaharian at pinakamasamang cultivation, at hinamak ng halos lahat. What the hell is Anyo doing? Bakit ka nagdadala ng follower sa ibaba ng venerable? Mas maganda ba? Diba? Kung wala siyang right hand man, tataas ang chance natin. Bueno, mula sa puntong ito, nais ni Anyo na maging unang pumasok sa puyo ng tubig at ang mga pagkakataon ay maliit. Iyong mga dimiyaw na mapanuksong komento, sila ang may bentahe, at sila rin ang may pinakamagandang pagkakataon na makapasok muna sa puyo ng tubig. Masyadong mababa ang entourage ni Anyo para tulungan si Anyo, maaari nilang baliwalain si Anyo bilang isang katunggali. Ang anak ni Haring An, wala ka bang makapangyarihang entourage na magagamit? Tama, nagdala pa ako ng half-step god refine ng realm. Hindi ko alam kung bakit ko ito dinala. Half-step refine ng the gods, iyon ay, ang fairyland, ito ba ay isang super oily na bote? Kung ano man siya, tama lang na low level, at ayos lang kung mabibitay at bugbugin siya ng basta-basta. Karamihan sa mga followers ni Dimiyao ay nagsama-sama rin at nag-usap sa parehong bagay. Pagkapasok nila sa kweba, sila na rin ang mga amo nila. Pagdating ng oras, ang master ay makikipagkumpetensya sa iba pang mga seedlings ng emperador. Kung tinutulungan nila ang Panginoon ng Husto, maaari rin silang mag-away sa isa't isa. At ang entourage sa paligid ni Anyo ay nasa kalahating hakbang lamang ng pagdadalisay sa mga Diyos. Para sa kanila, mahina lang silang manok at mas mababa ang kalaban nila. Oh my God! Anong klaseng entourage ang dinadala ng anak ng Dark King, Basura? Kung walang available na follower si Anyo, pwede mo akong tawagan, ayos lang na follower ko siya. Hoy, ang pantasya mo naman diba? Si Anyo ang numero unong kagandahan sa angkan ng halimaw. Sino ba naman ang hindi gugustuhin maging tagasunod ni Anyo? Pero sobrang init ng entourage na dinala niya. Bulaklak talaga na nakaipit sa dumi ng baka. Hindi ko maiwasang umakyat at bugbugin ang basurang iyon. Gusto rin kitang talunin. Kunin mo ako. Kabanata 1245 Supreme Cultivation Secret Author, Moving Lai Ang pangalawang grupo na kwalipikadong pumasok sa Lingxian Cave ay ang mga batang martial arts talent ng Yaozo, karamihan sa kanila ay mga lalaki. Kapag nakita nila ang mababang antas na tagasunod sa tabi ni Anyo, maiingit sila o naiingit. Kung hindi dahil sa presensya ng hindi mabilang na big shot, talagang aakyat ang mga batang mandirigma na ito at bubugbugin ang mga tao. Sa itaas ng langit, may mga ulap at ambon, at may mga nakakatakot na hininga sa loob. Maraming tunay na hari ang nasa ulap at ambon. Kabilang sa kanila, si Haring An ay nasa loob, at kausap ang nasa may edad na lalaki sa tabi niya. King Ann, ang kaharian ni Luchi na iyon ay napakababa. Kalahating hakbang pa lamang niya sa larangan ng pagdadalisay ng mga Diyos. Nakapasok na siya sa Lingshan Cave at hindi man lang siya kanyan. Paano niya matutulungan ang binibini? Ang lalaking nasa katanghaliang iyon ay hindi simple, siya ay isang mataas na ranggo na pantas at isang mapagkakatiwalaang general ni Haring An, na labis na naguguluhan sa pagpili ni Anyu kay Luchi bilang kanyang. Tagasunod This is your choice. She insisted to choose Luchi. Baka may dahilan siya. Anyway, this king can't do anything about her. Nag-isip sandali si King An at pagkatapos ay nagsabi, si Luchi ay isang napakakakaibang tao, na may napakababang kaharian, isang malakas na pisikal na katawan, mabilis na bilis, at mahusay na kakayahan sa pagprotekta sa sarili. Noong nakaraan, si Mo ay nagdala ng napakaraming kagalang-galang upang mahuli siya, kabilang ang ilang mga gintong kagalang-galang, ngunit wala siyang pakialam. Sa pagkakataong ito ay pumasok siya sa Lingshan Cave, at hindi niya pipigilan si Yue. Kung tutusin, iyong Emperor Miao na walang mga santo, kahit na hindi sapat ang lakas ng pakikipaglaban ni Lu wala pa ring problema na protektahan ang kanyang sarili, at hindi siya mapapahamak kung siya ay pumasok. Nang marinig ito, ang pinagkakatiwalaan ng lalaki, umiling ang general, ano ang silbi ng proteksyon sa sarili. Ang kailangan ni Miss ay isang malakas na katulong na maaaring maglabas ng malakas na kapangyarihang panlaban at tulungan si Miss na makipagkompetensya sa maraming panla, hindi lamang isang piraso ng kahoy. Panipi, itong luchi na ito ay minsang nagsakripisyo ng kanyang buhay para iligtas si Ewer, at nailigtas niya si Yu, buhay ni Er. Maaaring gusto ni Yuer na samantalahin ang pagkakataong ito para suportahan si Luchi. Sabi ni Anwang, Wang, gustong bayaran ni Miss si Luchi, naiintindihan ng mga nasasakupan, ngunit maraming paraan para magbayad, hindi kailangang ganito. Panipi, napakunot ang noon ng pinagkakatiwalaang general at nanghihinayang sinabi, mayroon ding ilang batang venerable Ching sa Anwang's Mansion, na lahat ay napakatalino, at bawat isa sa kanila ay may posibilidad na maging isang santo hindi ba mas mabuting suportahan sila ang pagsuporta kay Lucia ay sayang ang kota sa Lingshan Cave sa pagkakataong ito panipi si Lucia ay isa rin sa ating mga kababayan pakiramdam ko ay walang masama sa pagpapalaki sa kanya sa tingin ni Anwang ang problema ay Sinabi ng mapagkakatiwala ang general, ngunit siya ay nagdala lamang ng isang mababang antas na tagasunod. Paano niya lalabanan ang madugong paraan sa labas ng kompetisyon sa pagitan ng mga panla ng emperador? Ang pagiging unang pumasok sa puyo ng tubig ay ang aming pag-asa at layunin ni Ewer, ngunit hindi ito madali, maraming dimyaw ay hindi ordinaryong tao. Sumimangot si King An at mapait na sinabi, bagaman si Yuer ay may napakataas na talento, nilinang lamang niya ang isang gininto ang katawan kamakailan, na overwhelm siya. sa Lalo na ang maday na iyon, na bata pa, ngunit may pinakamalakas na kapangyarihan sa pakikipaglaban sa mga batch ng Emperor Sedlangs, at may pinakamataas na boses para sa pagpanalo ng isang siglo ng swerte. Panipi, maday, anak ni Moang, ang taong ito. Ang pinagkakatiwala ang general ay tumingin sa mga dimiyaw na iyon at nakita ang isang batang dimiyaw na nakatayong may pagmamalaki at hindi napigil ang sumimangot, siya ay nasa tuktok ng gintong estatwa at malapit na siyang maging santo. Pero buti na lang at hindi pa siya naging santo, kung hindi, walang makakalaban sa kanya, at dapat siya ang mananalo ng siglong swerte. Moang Nagpatuloy si Haring An sa pagkunot ng kanyang mga kilay, binanggit ang tunay na hari na ito ay nagpasakit sa kanya ng ulo. Dahil, mas malakas si Mawang at may magandang relasyon kay Mowang, Mo na tumulong kay Mowang na supilan siya, halos bugbugin siya hanggang sa hindi na siya makahinga. Sa kabutihang palad, nakakuha si Anyo ng magandang pagkakataon sa Don Secret Realm, nakapasa sa talent test, at naging emperador ng Demon Clan sa isang iglap, nakuha ang atensyon ng demonyong Panginoon. Dahil sa madidilim na salita, bumangon din siya kasabay ng pagtaas ng tubig at iba ang tingin ng demonyong Panginoon na nagpabalikwa sa hindi magandang sitwasyon na matagal nang nangyayari. Siya at ang huling hari ay nakamamatay ng mga kaaway at walang posibilidad na malutas ito, ngunit maaari pa rin siyang mabuhay ng mapayapa kasama ng ibang mga tunay na hari. Inaasahan niyang makapagtatag ng magandang relasyon kay Haring Ma, ngunit hindi pa rin ito binibili ni Haring Ma at tila wala siyang gaanong pagpayag na tumayo sa parehong kanal kasama niya. Pagkatapos ng lahat, si Haring Ma ay mayroon ding anak na nagnangalang Dimiyao na palaging tinitingala ng Demon Lord at napakayabang. Higit pa rito, ang dalawang tunay na hari ay may mga anak na sina Dimiyao na talagang mapagkumpatensyang relasyon at mahirap umihi sa iisang palayo. Moumi, ang anak ng huling hari. Sa oras na ito, nakita ni Haring An ang isang dalagang naglalakad patungo sa Maday, sa lugar kung saan nagtitipon si Dimyao, at nagbago ang kanyang ekspresyon. Hindi ba siya ang pangalawang batch na pumasok sa kweba? Dapat ay nakatayo siya sa labas, bakit siya nakatayo? Nasaan si Dimyao? Haring An, alam mo ang tungkol dito, huwag kang mag-alala. Sinabi ng mapagkakatiwala ang general, nabalitaan ko lang na binili ni Haring Mo ang isang Emperor Miao at hiniling kay Mo Mei na maging tagasunod ng Emperador Miao iyon, kaya si Mo Mei ang unang papasok sa kweba The last king is unscrupulous in his actions. Nakaisip pa nga siya ng ganoong paraan. Hindi siya nagdalawang isip na magpakumbaba at maging entourage ng iba. Talagang talento siya. Napakunot ng nuo si King An, napakataas ng talento ni Mo Mei. Sa pagsusulit ni Dimyao, halos kasing husay ng viewer ang lahat ng indicators. Sayang lang ang swerte niya, kung hindi, naging Dimyao na ang Xi. Gayunpaman, si Mo Mei ay isang quasi emperor seed lang pa rin at ang kanyang cultivation ay bumubuti ng kasing bilis ng ibang emperor seed lungs. M na ang mukha ng pinagkakatiwalaang general at labis siyang nag-aalala, si Mo Mei ay kapareho ng ranggo ni Miss, at may mas mataas na kapangyarihan sa pakikipaglaban kaysa kay Miss, at may sama ng loob kay Miss, ito ay isang malaking problema. Matapos makapasok sa Lingshan Cave, siguradong makakahanap siya ng mali sa binibini, at magiging numero unong kalaban ng dalaga. Panipi, kung ganoon ay depende sa adaptability ni Yuer. Nasa labas ang hari at hindi siya matutulungan. Bumantong hininga si Haring An, at tumangala sa langit, ang paglalakbay ng martial arts ay puno ng mga panganib, at ang daan patungo sa pagiging isang hari ay puno ng mga buto. Mas mabuting palitan na ang luchi na iyan, baka may pagkakataon pa. Iminungkahi ito ng mapagkakatiwala general, palaging iniisip na hinahadlangan ni Luchi ang kinabukasan ni Anyuk, at gustong ilayo si Luchi. Maliban kung ang isang gintong kagalang-galang ay pinalitan bilang isang tagapag-alaga, ito ay tunay na makakatulong kay Anyo, ngunit walang gininto ang kagalang-galang sa ilalim ng edad na limampo sa aking bahay. Sinabi ni Haring An, bukod dito, kung papalitan si Luchi, tiyak na hindi papayag si Ewer, kaya huwag nating pansinin ang iyong mungkahi. Sa oras na ito, naglakad na si Mo Mei sa gilid ni Maday at nakikipagchat kay Maday sa mahinang boses. Madai, hindi mo ba ako gustong pakasalan palagi? Gusto mo pa ba? Panipi. Sa tingin ko, pero hindi mo ba ako tinanggihan noon? Bakit biglang nagbago ang isip mo? Nag-isip ulit ako at nagpasya na bigyan ka ng pagkakataon, depende kung maiintindihan mo.